Mayumo yan eh, karakal. Nakasi muna, hindi ka ba tinanong? Pwede. Sis, wag mo na ako! Hindi na, sige na. Sige lang, the best. Napaka-KJ mo naman. Sis, grabe! Grabe, over. Sis, grabe ka, hindi ko tuloy mo. Oh, sige, hindi na. Ayan, hindi na. Sige, hindi na. Ay, Mars, sagli. Ay, ka! Nakakasing ka-cute ate lang. Ito lahat? Ito Oo, lahat? yan. Asin pa. Asin pa? Labi mo sabi Sige, niya, gang- baling mo. ali, Hindi ako asin pa. Kasi na trip mo. Hindi ako Ay, asin yung pa. mas manyaman nito ang kay Pambahan to Carabao Tang. Ano ba naman? Ang dali. Ha? Ang dali. Unay ko eh. Kaya mo na ikwa. Ikwaki! Yung maka-video yun. Ay, video ka na yan. Hala ka, picture? Kung ba narinig na na gano'n? Sandali. Grabe ka naman. Masusuka ka ba o Bunsis ka ba, Tilani? wala akong change woman na ka. Pero alam ko, ulit ang makanya na. Magbara yata? Ano, ate na? Uy, alam mo, Magbara? anong email address ni Junior? Madali ko lang isend to. Blackmail. Na adsutakin mag-group study. So, yun na nakakuha ka mo, anong medrain niya? Hindi ko na alam kung anong sagot niya. Pota ka niya sunod-sunod. Ito.